And his name is John C. Ang angas mo ah. Ang angas mo, hindi mo pa ako kilala. Hi mga kasurumbaw, ang video na ito ay hatid sa atin ng Manila Game. So yun mga kasurumbaw, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng account. Click nyo lang yung register at pagkatapos fill upan mo yung form, ilagay mo ang yung phone number, password, confirm password at i-click mo yung send. May lalabas na OTP at ilagay mo sa verification code at kung okay na, i-click mo naman yung register. So yun mga kasurumbaw, madami kang larong pwedeng pagpipilian. Merong Dragon versus Tiger, Crash, Red versus Black, Toss a Coin,
coin mines at marami pang iba. Ganito lang kadali mag-cash in mga kasurambaw. I-click mo lang yung plus at may GCash minimum na 100 at maximum of 20,000. Ikaw na ang bahala kung magkano ang iyong i-cash in. Napakaganda dahil may bonus kang matatanggap sa bawat cash in mo. Tara guys, samahan nyo ko. Maglaro tayo ng bullfight. Tataya tayo ng 500 sa kulay asul. Yun, panalo agad. Napakadali lang manalo dito sa Manila Game. Mga kasurumbaw, tuturuan ko kayo kung paano mag-withdraw. Napakadali lang. I-click mo lang yung withdraw. Tapos, fill upan mo yung form, withdraw amount, at GCash number. Pagkatapos, i-click mo yung bind. At pag okay na, ay i-click mo naman yung withdraw. So ano pang hinihintay nyo? Download na. Nasa comment section yung link.